Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video is meow. Sorry lang. Hi mga ti, mga inday. So akong kauban karon is di siya sumul sa now. O di siya sumul no sa ko ang channel. Kaya karon pa na ko na siya nauban ever since. Charot. Love sa akong ever since oy. So ang akong sister na si mo kinamagulangan day. Remy. Isog diri kay murag ulang akong background kay ulang og tela. Kahit ang tela. So kung natingala mo kung ano kung yana akong look, so gikan ko nag-film og Korean makeup look. So pasensya na dry yun siya, bare face siya karon. Dry ko sino na mga dry pa. Hindi siya dry, sino siya kanang na-achieve niya ang glass skin because of SP. Charot. Sige, Minordiray na ligo nga day. Okay. Wala jud kay allowance pag tingklasina. Okay. Wala jud kay allowance pag tingklasina. Kulbaan ko no kay murag nang wenta ng tanan. Taga na siya ballpen para magkwenta siya. Okay, first atong gamiton is meow. Try lang. Mark primer. Tarong nga. Sige, kuha na sa layang hangkon. Kulba mag-pressure ko. I'm getting pressure. Charot. Tama ba? Laban sa itong pang-groom grammar. Oy. Push lang ta. Oily kaya ko nung doon. Okay, pakialam kung oily na siya. Charot. Basta ako drip. Gwa pala. Mura kong Korean na. I got cam. Ha? Gwa pa kong cam? Tama na pod. So, tingala mo nagila akong ngipon sa manggang pahon. Kanang manggang pa ha. Wow. I'm getting pressure na talaga. It's very... Sa may bagay sa mukha o yung skin color. Kaya ko pong namaputian na ha. Kanya lang. So atong gamiton karon is MAC. Pag magamit ang brush, okay, mas dali ang brush. Nang patakit ko may dungay, mga liugoy mo na malay color. Laban uy. Pasensya na, wag ko pakialam no kung nga na akong color. Kaya chip maguna ko gayang kuan mo ning puti kay akong nang tawag akong kuan di kaayo. Kaya chip na akong Korean skin dito, nga puti ba sila. Tapos ang gamit kaning kuan white pulbos sa powder. Yummy. Ano yung hala tsaka na dahil ng show no. Tsaka na na kuan. Tsaka na. So na ba? Sinso nagtingog ang Sinso. Kuya silingan paki-off sa nag-vlog ni Jerry. Actually, siya ang pinakaitom sa mga sa una, no? Wow! Kaso, nagabalin mo gudit siya o ganaw. So na, the city of fruits and highland spring, Kinapawan. So na-forma na siya. Okay, now I'm using this Maybelline New York na concealer. Magnasamot, makaitom ako na doon? Wait, kaya naman yung concealer. This concealer gives you a better milk. Better life? Gananay ko sa akong English karon kay murag timing siya gamay charot. Murag na siya sa mood. Okay. Para rin ba? Yung music na ako. Muna akong background music dahil. Hindi ako mag-edit pa. Ano pa yung background music? Dili kay full coverage ang MAC no. Pero doon ni pangit man ang usamot. Pasensya kung mura yun ang pinaglaban sa imong beauty. Charot. Okay, now I'm using pressed powder of Ever Belena in the shade of 558. 55. Ano taas? Kasama sa chinso. O pa na nahuman. Chinso diay. Kasama na siya so. Level chin. Ayun na kay may kugi. Igang naman ko. Chin. Kilay na ta oy. Anastasia black lang atong gamit. Na pressure ko ba init kaayo. Ang samot pag yung kainit kay nang saba kayo ang kuan sinso. Sa chinso. Lamos ko karon din ako at kailan nakilay. Now I'm using this Uncover of Ever Belena Advance.
So, atong gamiton is kaning ambot sa name ano niya. Wala may Basta nakabutang. cover. So, mag-contact dark shade. Okay, next one is shade. Careline, liquid eyeliner ito prepare sa careline. Nabuong ang gusto yan. Winged eyeliner. That is my secret now. Sabi yung, oh my god, Piyong! Oh my god, nang lopos, Piyong. Please, oh my gosh. Alam mo to yung secret. Sa mag-makeup ko na akong secret kay kanino. Makurot. Nakurutan ko. Kaya ako yung gitabunan ako ilong. Huyok lang di ay. Oh my god. Smash fish. A few inches later.